Mga barangay sa Cagayan patuloy na nakakaranas ng pagbaha. Para sa pinakahuling sitwasyon sa nasabing probinsya, makibalita tayo live kay Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central, Luzon. Ivy? Sumisikat na dito ang araw, Nico, pero bigla rin kumukulimlim at may panakanaka pa ring ulan. Panakanakang ulan lamang din ang nararanasan kagabi dito sa Cagayan. Kaya bahagyang humupa rin ang baha sa ilang palayan na nalubog mula sa 3 araw na pag-ulan dulot ng bagyong Maymay. Ayon sa provincial government, nasa 120 na barangay mula sa 15 bayan ng Cagayan ang apektado ng baha. Tinatayang 17,000 na individual ang apektado. Nagsagawa ng forced at preemptive evacuation ang mga LGUs. Kahapon, marami ang pinili ng umuwi sa kanilang mga tahanan sa bahagyang paghupa ng baha. Patuloy ang relief operation o pamimigay ng relief packs sa apektadong residente. May 2,000 relief packs din umano ang provincial government na nakahandang ipamahagi sakaling kapusin ang relief operation ng LGUs. Samantala, sa sektor ng infrastruktura, may mga kanal at kalsada na umanong napinsala pero hindi pa raw matukoy ng otoridad ang halaga ng pinsala hanggat hindi pa humuhupa ang baha. Sa bayan ng Alakapan, baha pa rin sa National Highway na sakop ng Centro-East. Apektado dito ang ilang kabahayan at maging ang mga motorista. Sa bayan ng Ballesteros, hanggang dibdib ang baha sa ilang kabahayan, partikular na ang mga nasa malapit sa ilog at sapa. Lumikas ang iba pero ang iba nanatili sa kanilang mga tahanan. Nico, kahapon idineklara na ang state of calamity sa bayan ng Alakapan, Cagayan. Inaprubahan ito sa isinagawang session ng Sangguniang Bayan members matapos irekomenda ng MDRRMC dahil sa malawakang pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Nico? Ivy, may mga estimates na ba mga local government units dyan sa Cagayan sa kabuang danyo sa mga pagbaha? Nico, ayon sa LGU ng Alakapan, tinatayang 80% ng mga palayan ang heavily damaged. Pero marami kasi dito sa mga palayan na ito ang nalubog sa baha na nagmistulan ng ilog. Hindi raw inaasahan kasi ng mga magsasaka na malulubog sa baha ang kanilang mga pananim, kaya hindi pa nila ito inani kahit nakatakda na sanang anihin ngayong linggo. Wala pa ding inilalabas ang provincial government kaugnay sa datos ng pinsala pagdating sa agrikultura. Nico? Ivy, natukoy na ba kung anong dahilan ng malawakang pagbaha dyan sa Cagayan, partikular na dyan sa Alakapan? Paliwanag, Nico, ng PDRRMO ng Cagayan, poor outlet o walang maayos na exit o daluyan ng tubig ulan na nagiging sanhi ng baha dito sa lalawigan. Sa monitoring, nasa below alert level naman ang Cagayan River o nasa yellow warning. Kaya naman, hindi pa raw ito yung masasabing dahilan ng pagbaha dito sa mga kabahayan at maging sa mga palayan. Ang pag-apaw umano ng mga sapa at naipong tubig sa mga palayan ang sanhi ng pagbaha sa ilang kakalsadahan na rin. Nico? Maraming salamat at ingat kayo dyan, Ivy Hernando.